Performance artist ni mong daddy. Nakakawa. Salamat! Ni mong mami. Dahil nakuha ni mong mami. Patuloy mo lang yan. Hindi sana. Pagkakasal sa isla. Maraming salamat sa patawa mo. Sa ating lahat. Kayabag. This is the race of God. This is equal God on man. And the law. Nilan. Sa division 5. Okay kayo.